At sa ating pong good news, tricycle driver sa Lingayen, modelo ng katapatan sa pagsasauli ng napulot na cellphone. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Isang tricycle driver ang umani ng papuri matapos niyang matapat na isauli ang isang napulot na cellphone sa Lingayen. Kinilala ang katapatan ni Idol Richie Tyrone Hesianova, miyembro ng Bahay Toda, na kaagad isinuko ang nasabing cellphone upang maibalik sa tunay na may-ari. Agad niyang ipinagbigay alam ang insidente kaya't hindi nagtagal ay natunto ng may-ari na si Idol John Edison Sendayan. Kaagad ding naibalik sa kanya ang naturang cellphone na labis niyang ikinatuwa at ipinagpasalamat. Pinuri naman ng mga kasamahan sa Toda ang ginawa ni Hesianova na nagsilbing magandang halimbawa ng integridad, katapatan at malasakit sa kapwa sa komunidad. Iyan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.